Pack up my summer in a Ziploc bag. Old maps and tchotchkes, photographs of this and that. I'll write myself a letter so that I'll remember all. What if I don't hold on to this red string? Can't retrace my old... What's up guys? What's up guys? For today's video guys, Welcome to What's up? Welcome back to my channel. It's me Rain. So for today's video guys, What's up guys? Welcome back to my channel. So it's me Rain. So ngayon ay narito tayo sa ating bahay na pipinturahan guys. Yes. O yan. Nakapagsimula na kami guys actually. Yan. Ito yung pinaka-ceiling ng living room. Ito yung room 2. Yan, nakapag masilya na kami dito guys. Nakapag primer na ng wall. Yan. Dito din guys, nakapag masilya na kami. Yan, magpa-primer na kami ng wall. Pati sa CR guys. First day guys, first day. Yung. So yan guys. Pinaka-kitchen. Ito. Pinakalabas. Inuuna namin guys yung 3 kwarto bago kami lumabas dito. So yun. Yeah. So guys, next day na guys, second day. So yan, nakapag primer na kami ng buong kwarto, nakapag masilya na rin kami ng ceiling at primer na rin ng buong kabahayan guys. So yun. Yan o, di ba? Laki na ng pinagbago. Ang ganda-ganda niya guys. Perfect na yung ceiling guys. Masilyado na at primer na. So yun. So mamasilyahan na lang buong walls. After nyan, magmamasilya na kami guys sa buong kabahayan guys. Diba? Yan, tapos na rin dito guys sa CR. Ito yung pinaka master bedroom guys. So yun. Linis ng tingnan, maaliwalas na agad. Magbimiranda nga pala kami guys ng mais. Mais tayo dyan. Yun. Kain guys, yummers. So yan, medyo magulo yung kitchen syempre guys. Tapos yan, primer na yung buong loob. So dito wala pa namang ganap guys. Kasi nga, yun, third day. Yan, nakapagmasilya na kami guys lahat. Pati walls. Minamasilya na guys. Yung ito yung pinaka third bedroom, living room, second bedroom, okay na rin, pak na pak. At master bedroom, clear, pak na pak. Yo, nagmamasilya na kami guys, diba? And yung nagkukulay na din guys ng mga yung tabihan ng wall, ng ceiling, diba? Pinturahan rin, na primer na rin yung ano nga bang tawag doon, just to mamasilyahan to guys, cornisa. Yun, merienda tayo guys, cup noodles, juice. Fourth day guys, eto na. Ayan, nasa labas na kami nagmamasilya. Perfect na lahat ng bedroom. Nalagyan na din ng pintura yung cornisa guys. Perfect na yung buong. O yan, perfect na yung mga cornisa. Tapos na tayo guys sa sa bedrooms. Tapos na tayo. So dito na tayo sa living room. Nagmamasilya na tayo ng kisame. Tapos pati dito sa pinaka CR, yung magmamasilya na rin tayo guys dyan. So yun ang ating gagawin ngayon. Nasa labas na tayo guys. Ito naman ang ating merienda again, mais. Ito guys, nagmamasilya tayo ng kisame ng buong kabahayan guys, kitchen and living room.
nakapag leha na din tayo. Usok day, galbok day today guys. Yun. Yung ating masilya ay atin ng nileha para sa ating primer again. At malapit na tayong matapos dito sa loob. Yun guys. Dito sa labas may merienda o sinugno. Kasi guys malapit na mahal na araw. So yun guys. Tayo ay patapos na dito sa loob. Ayan guys. Nakapagpintura na ng kisame. And ng walls. Primer na guys lahat yan. Cornisa. Perfect na guys. Yan. Almost done na tayo dito sa loob guys. O diba? Perfect na guys. Pati dito sa CR. Okay na guys. Nakapag double coating na rin tayo dito guys. Semi gloss. Yung perfect. Next naman guys ay magpipintura tayo ng cabinet. Kitchen cabinets. So guys, yan. Actually nasimulan ko na yung pinakasulok. Yung sulok na yun guys, napinturahan ko na yan. So eto na guys. 1, 2, 3. Oh, perfect. Tansa tayo guys. Pinturado na. So yun guys, okay na yung ating cover cabinet. Yan, mga cabinet, pati yung pinto guys. Ito yung mga cabinets natin ng ating tinitira ngayon guys. Para matapos natin ang buong kalooban guys. Yun. At nagsisimula na rin tayo dito sa pinakalabas, sa balcony guys. And sa garage. Nagsisimula na tayo guys. So yun. Tapos tayo dito guys sa loob. Mga cabinets na lang at pinto. Tapos dito sa garahe. Nagsisimula na tayo guys. May eroplano pa guys dumadaan. Yung. So yan guys. Tapos na natin pinturahan ang mga cabinets. Pinapatuyo na lang natin yan guys. Para perfect na. Diba? Kinis-kinis na. Perfect na guys. Tapos dito sa garage ay nag-primer na tayo para tayo ay makapagmasilya na guys. Yung charan yan guys, nakapag-primer na tayo sa buong labas. Hihiram sila ng hagdan doon sa kapitbahay. Kain guys, Skyplex in So yun guys, tayo ay mag-primer na dito sa likodan, sa tagiliran at sa likod guys. Pre-prepare na natin to guys. Yung para tayo ay makapag-primer na dito. So, let's do this. Go back to when I was here. What if I forget that I was here? I can't forget that I was here. I was here. I was here. I was So yun nga guys no.
So na-primer na natin yung ating wall sa labas guys. Sa likod to guys, bandang likod. Okay na guys, primered na. Hindi na ito yung mamasilya guys. Pipinturahan na lang to ng primer and yung kanyang final coating guys. Gray and dark gray. Yung myself a letter so that I'll remember all. What if I don't hold on to this red string? Can't retrace my old steps, the songs I used to sing. If the birds all eat my breadcrumbs, how will I know who I was? Call me the sentimental type, nostalgic, but I have to prove that I was here. What if I forget that I was here? I can't forget that I was here. I was here. So yun guys, tapos tayo mag-primer ng ating Kisame garage guys. So eto na. Meron na din siyang cornisa guys, sa pinturahan ng cornisa guys. And also dito sa pinaka-balcon guys, perfect na. Okay na guys, tapos na. So yun. Next naman ay yung taas na guys. Nagsisimula na din magpintura ng gray sa design guys ng wall. Someday all the people that I love will move on. Someday all the places that I love will be gone. Someday I might not have my brain to rely upon. Oh, so what happens then? How will I go back to? So yun guys, nalagyan na ng lining na gray. At yung design ay nalagyan na rin ng gray guys. So yan. Unti-unti na nagkaka-itsura yung ating pintura guys. Lalo na kapag natapos na natin to guys. Unti-unti lang natin. At malapit na tayong matapos. I was here. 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 So yun guys, tapos na dito sa garage. Yeah, hello. Yan, napinturahan natin itong design na to ng black. Diba? Oh, diba? So perfect na tayo dito guys. Tapos na tayo dito guys. So eto na guys, sa tagiliran guys, napinturahan na rin ng gray and dark gray. So kisame na lang sa guys sa labas ang ating pupuntiryahin. Old steps, the songs I used to sing. If the birds all eat my breadcrumbs, how will I know who I was? Call me the sentimental type, nostalgic, but I have to prove that I was here. What if I forget that I was here? I can't forget that I was here. Charan! After 3,000 whoops years later guys, tayo ay tapos na. Finally, natapos na natin ang ating bahay na pinipinturahan dito sa Barangay Gulod, Sitio, Bulihan. Perfect na guys. Tapos na. And
Ang ganda-ganda ng kinalabasan, guys. Yo. 'Di ba? Salamat po sa aming bahay na pininturahan, sa mga merienda na inyong pinakain. Maraming salamat po. Congratulations po sa may-ari ng bahay. Yun. Perfect na po tayo. Tag-init. Tag-init guys, super init. Pero kailangan nating yun. Sige, bye guys, bye na. So ayun guys, kung nagustuhan yung video na to, please follow back, subscribe, and share this video. Yeah.